Si Kukoy man eh. Si Kukoy lagi. Kailan mo na ni? Kahit nakailanin mo kayo mo. Sandro. Kaya kadawa ka. Tagalog kadawa ka. Pero umaga. Punta ako ng ano. Ha? Ay, pakitan mo. Punta ako ng Payaw. Malayo pa. Ayaw? Pa. Malayo pa ang Payaw. Oo, agi kaduway. Saan? Tapos ka ka sa may ano dyan, may sabungan dyan. Mga ilang kilometro po? Saan pa? 5. 5? May ano ba doon? Ha? May mall? Wala. Walang mall? Dagat? Bariyo lang yan. Dagat? Wala. Bukid. Bundok pala yung ano? Bukid ng Payaw. Payaw. Pero magandang daanan. Ganito ang daanan. Ano pala pangalan mo? Pangalan mo? Ruel. Tibuloy. Roel. Palayaw. Ruel. Buloy din? Magkatukayo pala tayo. Magkatukayo pala tayo. So taga rito ka lang? Saan galing yan? Parcel. Dubai. Dubai? Online yan? Online. Online? Layo? Taga rito ka lang? Oo. Anong pangalan ng barangay? Solaran. Tagbilaran? Gin Solaran. Gin Solaran? Gin. Gin Solaran. Hindi totoo yan. So, sunod ng Gin Solaran, Ha? sunod ng baryo ng Gisularan, Langkis. Langkis, so, tapos, Itom. saan ako papunta ng ano? Pakanan ka. Payaw, Pakanan ka sa Itom. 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 Eh, sabihin mo na sa madaanan papuntang Duway. Duway. Ah, Madama ka? Payaw sa Payaw. Delivery. Payaw. Pangalan mo? Tukoy. Kokoy. Dito. Tibuloy. Punta ako ng Payaw eh. Itom. Ah? Itom. Itom. Barangay Itom. Oo, barangay Itom. Tapos, kakanan ako. Okay. Asa man ka? Punta ako ng Payaw. Bayaw ah. Dito. Malabyan mo ang Tagalog. kulangan. Tagalog. Hindi ko ka. Bayaw. Tagalog. Daanan mo yung sabungan. Sabungan? Oh, madaanan mo. Sabungan, pero malayo pa. Malayo pa. Okay. Dagang salamat ninyo ha. Isit panganton mo? Buloy. Ruel, tinoon yan. Buloy. Palayaw, Buloy. Oh, palayaw. Di ba mayo ka mo duwag bilyard? Igo na po. Mayo mo duwag. Si Kukoy man eh. Si Kukoy lagi. Kailan mo na ni? Kahit nakailanin mo kayo mo. Sandro. Sana all. May Kaya kadawa ka. Tagalog kadawa ka. Kaya kadawa ka. Tagalog kadawa ka. Si Sandro. Gablag ko. Sandro niya. Om. Naprano, Plong. Hindi kayo pala Sandro. Oh, naparang na di po. Mainday na Wala na. Ah. Naparang na wag duha. Gaprang ko nila ba? Siguro sila duha. Oh, shout out dere. Magwapo dere. Kid. Ha? Nidoo nga. Nidoo. Ya, mga gwapo dari Skintulara, no? Long. Ah, kita na ga? Salit yun, no? Buli ka lang ako. Makadamot ka lang. Gagawin sa parking. Okay lang siya, buloy lagi ka ron. Asikan sih buloy. Yun.